Good morning, Philippines! Good morning, guys. Yan. Nanonood lang kami ng Attached by Angel. Ako naman nag-i-edit. Dito. I-edit tayo, guys. And then, mamaya na lang kami punta sa hospital kasi Tami, maghintay pa siya sa tawag ng kapatid niya. So, yun. Ipaliwanag ko lang sa inyo kung ano yung naramdaman pala ni Bianan kasi may nagtanong pala din. At tanungin ko si Tami and then ipaliwanag ko sa inyo kasi hindi ko yung mga pangalan, may pangalan kasi yun, and itanong ko sa kanya mamaya and then sabihin ko sa inyo kung anong nangyari, kung anong talagang mga anong klaseng bakit andun si Bianan sa yun, sa lugar na yun. You're cheating, Rox. Roxy, you're cheating. You jump. Oh, but she took it from you. The Medicare Advantage plan that I've got, it has paved the way for more independence. Come on, gotta move because you step on her. Yeah. Go get the ducky duck, Rox. Go get your ducky duck. No cut mistake, guys. We're all on the ground. Nobody on this couch. Just me and Devils. Nobody. Just me and Devils. Look at Roxy. What is that? Give it to Dada. Give your duck to Dada. Give your ducky duck to Dada. Yeah. Call her Han. Where's my ducky duck? Give me the ducky. Give me the ducky duck. Give me the ducky duck. Oh, we didn't bring it here. Good girl. Good girl. My ducky duck. In addition to all of this, Roxy, why you come up? Can you do the hand up? You know, like let her jump. depending on where you live, no matter your health status or how much Oh my God, she used the thing. She used the couch. Girl. really well. Compared to original Medicare recipients, people with one of these all-in-one Medicare plans had 23% Crazy dogs. Hello. also receiving more physician tests and services. What? Dada's talking to you. Dada's talking to you. What complete and convenient package of Medicare benefits to help you get well or stay well. And for one low or no monthly plan premium. Hala, Han, look, Han. She see the picture, Han. Get down now. Oh, now she knows. That's why her son's drunk. Hala ka diha. Jesus, that's hurt. I told you left the picture. You said no, we can't get with him. Oh, now she's keep it. Patay kang bata ka. Talk to her. Good big girl. Big girl. Oh. This is not you. You're the one who's not. You don't talk. You just like sit there and like look at your bed all the time. Roxy's a little more creative than you. Oh. Hi guys, good morning. Yun. I'm looking for my car keys. Dito muna. Oh, is this mine? Is this my car key? Nilagay doon sa counter. Kaluka naman. Ay, may nanglaba pa pala ako guys. Ang dami kong labahan today. Maghintay kami sa tawag ni sister-in-law pa. Tinawagan ni Tami. Tinawagan na kasi hindi na si Tami makapaghintay kung ano mga balita. Pero hindi pa man pwede kasing hindi pa kami pwedeng maka-visit kay Bianan kasi yung visitation doon is siya 11 ba? Yeah, 11 yung CCU doon sa kagabi kung saan kami kagabi. 11 o'clock yung visitation hour to 8. And kuha lang ako sa sakyanan ng
Ano, para makapag-edit tayo sa living room. Tapusin ko din tong labhan ko. Then start editing. Kasi wala akong video bukas. Thanksgiving kasi kahapon na busy ako. Wala akong natrabaho. Oh my God. Alis si Tami. Naliligo lang siya para puntahan niya yung ina niya. Maaga daw siya. Pero ako, hindi, mamaya na akong hapon. Mamayang hapon na magpakuha na lang ako sa kanya dito. And then, balik kami doon. Kasi, meron pa akong gawain. Meron pa akong dapat gawin. And, so, kung ando naman si Tami, so okay lang, diba? So, si Bianan pala is, iwan ko guys. Uy, iwan ko na nga talaga guys. Iwan ko basta. Diba, dapat mag-surgery siya ngayon. Tinawagan nila yung hospital. Yung nurses kinausap. And, wala. Sabi pa nila, hindi daw ma-surgery ngayon. So, ano mangyari, guys? Matagal siyang hindi ma-dialysis. Masama yan. I don't know, asan si Tami. Ma! Hey! Where's some sweater? Where's some sweater? 27 degrees sa labas, ang ginaw. And, magginaw sa labas. Look, lumabas. Oh, manigarilyo yan siya dun, pero I told him to wear some sweaters because, oh my God, it's freezing, guys. It's no joke. Yung ginaw ngayon, hindi talaga, kinuha ko lang to para ilagay dito yung na dry na. Yan. Ito tayo, guys, maglaba. And then, fold na naman. Buti na lang, mag-fold lang tayo dito. Doon sa Pinas talaga, labhan mo talaga, individual talaga, kamayin mo, day. Sige, day. Try mong kamayin, day. Yan. And then, just ko lang. Malapit na itong matapos. Pakainin ko muna siya, guys, bago aalis. Broccoli wrap and chicken. Because it's expensive at the cafeteria. And for some reason, they don't have food all the time, right? No, hot food, not till 4 o'clock. Yeah, so expensive over there, and we have food here, so why not? That? Yeah, really expensive. Yes, and even the freaking chips is like, Yeah, but based on hospital standards, it's not that. It's cheaper in a lot of hospitals. I'm gonna get ready, guys. Mom passed away, guys. Oh my God. I'm sorry. Mag-ready lang ako, guys. Ay, guys, hindi ko na kayo dalhin. Magkita-kita na lang kami doon sa bahay ni sister-in-law. Oh my God. Yeah. And, yeah. Magkita-kita na lang kami doon. And, yeah, hindi ko na kayo dalhin kasi alam nyo naman, sana maintindihan ninyo. Hi guys. Kakarating namin na long time ago na doon kami sa bahay ni kapatid ni Tami. Bukas pupunta kami sa lugar kung saan yung bahay ni Bianan, doon na area na yun, sa Westchester. Magpunta kami doon para sa doon kukuha ng funeral home doon. And yun ang nangyari kasi, guys. Ito yun, natapos na yung surgery dito, inayos yung kung saan yung dialysis, yung dialysis dito inayos kasi nag-explode. So inayos, kinuha yun, so dapat dito ilagay yung dialysis dito na. And then hindi nagkaya, hindi siya dinialysis for days. Ni-research ko siya kung
kung ni-research ko siya, it's not good kung hindi ma-dialysis yung isang tao na kailangang i-dialysis ng ilang araw. Dapat talagang on time siya sa dialysis kasi as in hindi talaga maganda. And and also so ano na siya, pero hindi pa rin siya guys, hindi kumakain, hindi umiinom, binagbigyan nila pakainin konti lang talaga, and then and then yung vital signs sobrang baba, yung basta lahat sobrang baba. And then this morning na tumawag yung sister-in-law ko, sabi niya na dapat hindi siya permanent ilagay dito yung ganit dito para dialysis, para lang talaga ma-dialysis siya dito ilagay, hindi siya permanent, para lang talaga ma-dialysis, para matulungan yung ano niya. And then sabi nila hindi na pwede, kasi sabi nila hindi na talaga pwede din. Sabi na pumunta si Tami doon, buti na lang pumunta si Tami doon kaninang umaga para makita yung ina niya, para makita niya. Kasi sabi ng sister niya, huwag ka na pumunta kasi surgery naman, dalhin nila yun sa surgery room, hindi mo siya makita. Pero si Tami, sabi niya, kailangan niyang pumunta doon kasi hindi niya alam kung anong mga mangyayari. So yun, and then doon pumunta din yung sister ni Tami. So sila doon nagkita. So kanina palang umaga, nahirapan na si Bianan. Yung hininga niya, sobrang hirap na siya. Pero sabi ng nurse, hinihintay lang ni Bianan yung anak niya, si Tami. Kahit basta man, hinihintay yung anak niya. Pero hindi na siya makapagsalita, guys. Usually, ganun siya, ganun siya ba? Parang hinahawakan niya yung cut dito. Hinahawakan niya. Kahapon, grabe yung dugo kahapon. Iwan ko sa mga nurse, hindi nila inasikaso. Iwan ko talaga. And yun, ganun siya. And this morning daw, kinausap ko si Tami, and sabi sa baba. Sabi pa niya na ano daw, ganun na daw siya, ganun. Hindi na siya gumagalaw, pero maano daw yung, parang yung feeling, ganun na ba? Yeah, humihinto-hinto na yung pahininga ni Bianan. And nandun sila dalawa na anuhan siya ng buhay. Hindi na niya kinaya, guys, yung sakit. So yun, for how many months hindi siya kumakain ng husto, konti-konti na yung kinakain niya, as in wala na talaga. Yung katawan niya, hinawakan ko, puro na buto na talaga, wala nang muscle, wala nang buto na talaga. Sobrang naaawa talaga ako, guys. Parang hindi pa rin ako makapaniwala sa nangyayari. Alam niyo ba, kahit ewan ko, yung namimiss ko siya, yung mga kalokohan namin. Kahit meron kami mga problema noon, natural naman yan, pero alam nyo, inaalagaan ko siya, inaalagaan ko siya for a long time, diba? Kami yung magkasama palagi noon. And as in, hindi ko talaga mapigilan yung sakit kanina, as in, sa tagal-tagal ko na dito, sa ganon. Siya yung palagi kong kasabay. Siya yung kumakain kami doon sa isang bahay pa, kahit may mga problema, ganun. Yan na, yung nagtrabaho ako, sinamahan niya ako ng, matagal pa yun yung una, yung nagtrabaho ako, sinamahan niya ako sa interview, okay pa siya nun. And yan din, you know, may problema, pero alam nyo, I care for her. Yeah, I do, you know, kahit matigas ulo niya, pero I do care for her. And ang sakit-sakit lang. At saka si Tami andun sa baba. Sabayan, pupuntahan ko na lang sa baba. And hindi pa namin alam kung ano yung bukas pa namin puntahan yung funeral. Tinawagan nila kanina. So, sabi pa nila dapat magpunta kami doon so early. Like 10 o'clock. And, yun. Tapusin ko lang tong video ko, guys. And plano ko pa naman kasi mag-90 sana siya this coming March. And before ako aalis sa Pilipinas, plano ko talaga to. Hindi ko to sinasabi kay Tami.
ang pinipray ko talaga palagi, sana aabot si Bianang na 90 para i-surprise birthday party, yung talagang birthday party niya. Kasi nafe-feel ko na talaga na hindi na siya magtagal sa katawan niya, sa mga nararamdaman niya, yun, basta. Pero pinipray ko talaga na sana maaabot siya sa 90. Pero hindi talaga, pati Christmas na wala siya sa amin. Anyway, so dito na lang guys, and yeah, dito na lang, and sana makapag-vlog. Pag wala akong vlog guys, pasensya na ha. Kapag wala akong vlog, pasensya na. I upload everyday naman, alam niyo. Pag wala lang, pasensya na. Kasi alam niyo naman, sasama-sama ako sa kanila. Kanina, bumili kami ng damit ni Mianan. Doon, namimili kami ni sister-in-law. Naghanap kami. Nakakita naman na maganda. Dito kami ngayon sa GCPenney guys. Maghanap lang kami ng susuotin ni Bianan. Kasamin si sister-in-law, andon siya. Wala ko yung camera, hindi ko dinala. Ito pala yung GCPenney. Ang dilim naman dito. Tayo. Ang dilim. May ice cream guys. Oh. Ice cream. Madaming tao ngayon dito guys. Oh, they have 60% off. Wala tayo guys. This is nice. This is heavy yan. Yan, daming clearance guys. 50 to 70% dito. Clearance. Ang daming clearance nila. Oh, I mean, It's right here, and Andrea. Hanap tayo guys. Bulingit na ako guys. Bulingit na yung anak ko. Hanap tayo ng blue. Kasi yung favorito ni Bianan yung turquoise blue. No, hindi turquoise. Basta blue. Yung magandang blue. Kung ano yung hindi ganito, pero magandang blue. Dark blue. And yun, maganda siya yun. Yun yung paborito niyang color. What are you crying, Bag? Where is he, Han? Tommy? Yeah. Where is the man? Over there? Yeah. Laundry room. Why I can hear him? Since he's crying in the laundry room, why don't you go there? But I'll have the cat and put the line on top. You gotta call him to come here, but he's not. He's right here. You know how to come up. You're fat now. Oh, oops. Okay. I think he won't fit here anymore. He's still good up there. Okay. He's calling you that. Yeah. I guess good night, guys. I will see you guys tomorrow. See you tomorrow.